Off to the western coast ng Pangasinan, isang payapa at tahimik na bayan ang naghihintay. Less than 7 kilometers from Lingayen lang, pwede mo na ma-enjoy ang kalawakan ng dagat ng Lingayen Gulf at preskong hangin na swak sa mga nais ng tahimik at kalmadong bakasyon. Lahat ng yan handog ng Lawis Beach ng Labrador. Dito naman sa beach namin, ang sabi ng mga dumadayo dito, yung buhangin, pino, malinis, tapos yung tubig namin, malinaw, tapos malinis din ang mga pag gilid-gilid namin dito sa dagat, at yung mga hindi din namin pinapabayaan yung mga naliligo, saka nandyan din naman yung mga barangay councilman, barangay captain. Pag halimbawa, peak season, nandyan silang nakaantabay dyan sa gilid na nagbinabantayan sila para makita nila at mabantayan yung mga naliligo dito sa beach namin. Sa mga cottage po namin dito, depende po sa laki at depende po sa mga yung maliliit at saka yung malalaki at yung parang din may video okay, iba-ibang presyo. Pero yung walang video okay at maliit din, 500. Tapos pag malaki, mga 700, 800. Pero pag sa peak season, talaga doon lang kami bumabawi. Summer, talagang maraming tao, parang pista lagi. Saka yung mga bata, ang saya-saya nila, naghuhukay-hukay sila ng mga buhangin. Mas gusto po kasi namin dito kasi po yung hangin po dito, tas malawak, tas matahimik po kasi dito. Malinis naman po yung tubig ng dagat niya dito, tapos malinis din po yung kapaligiran. Alagang-alaga po. First time namin dito sa Lawis. So, actually, umattend lang kami ng kasal. So, napadaan na rin kami para mag-stay, para makapagpahinga at makapag-unwind with kids. Kasi syempre, bukod sa maganda yung place, syempre yung mga tao din na nag-accommodate sa'yo, yung talaga ibabalikan mo. Ayan, perfect for vacation with family and friends. Bago pumunta sa Lawis or pag-uwi, daanan na din ang isang kantin na sasagot sa iyong gutom with their homemade Filipino dishes na may halo-halo pa for refreshment. Usually po yung mga customer namin dito is yung mga biyahero, mga rider, mga nagbabakasyon. Napapadpad po sila ditong dumadaan kumakain. Ang presyo ng ulam namin, may pang breakfast kami, may 50 pesos, ay pinakamaliit 30 pesos, 50 pesos, 60, 70, hanggang 120 yung bulalong baka namin. Kaya kung mapapadaan man po kayo dito sa Lawis, Labrador, ay try nyo po kumain dito sa aming kantin. Along the highway din, pwede kang bumili ng prutas na sikat tuwing summer, ang pakwan. Kung summer po, sir, doon po yung lumalakas din po siya. Mga turista rin po yung mga bumibili, ganun po, sir. Sir, pag turista talaga, sir, 30 per kilo po yung benta po namin. Pero po yung taga dito, sir, 25 per kilo po. Bali, sir, yung mga bumibili sa amin, sir, yung mga turista po dito na pumupunta po ng mga island, mga beach po, ganyan. Kung gusto nyo ma-refresh, tikman nyo po ang aming pakwan dito po sa Labrador. And just before you exit Labrador, make sure to drop by Tubuan Fish Market. Sariwang isda, bili na po kayo, murang-mura po, galing Labrador, Pangasinan. Assorted freshly catch fishes and other seafood will surely make you crave for more. May mga dried fish din and other processed goods pa na pwedeng pangpasalubong sa pamilya. Savory flavor and tropical color, there's more to enjoy in Labrador.